Good evening! Hi, I'm Verna. I'm Daniel. And welcome to Bonfire Night. Sumuli, wini-welcome po namin lahat ng mga pastor, mga primary leaders, mga disciples, mga magulang, and kung first time ka dito, welcome sa Bonfire Night. And we also welcome yung mga ka-Bonfire Night natin na nanonood sa ibang bansa. So, sa pagpapatuloy po natin, sama-sama nating panoorin ang Bonfire Things to Remember. Here are your bonfire things to remember. Bring your notebook, Bible, and ballpen. Open your heart to the message. Hashtag Puspus Yarn. No unnecessary activities while watching. Hashtag multitasker. Wag ganon. Focus on the message through our speakers. No? Kasi kung makikita natin, ang gaganda ng promise. Ang gaganda ng Hashtag promise. focus ka lang. Invite and tag your friends. Be a blessing. Hashtag friendship goals. Engage by sharing your thoughts and leave comments below. Respond to the message and take action. Oh, huwag kalimutan mga ka-bonfire ha. Paalam! To praise God sa ating Bonfire Things to Remember. So tayo mga ka-bonfire, maging mindful po tayo habang ongoing yung ating live. Make sure po natin na tag na natin yung ating mga cell leaders, yung mga cell members natin, especially yung ating mga invites. Amen to that. And we also encourage yung bawat isa na talagang sa pagpapatuloy ng Bonfire Night natin. So, ilayo natin yung ating mga sarili sa distraction. And ngayon, dadako po tayo sa ating pagpupuri sa ating Panginoon to ready our hearts and our minds mamaya sa message na ating mapapakinggan. So, inaanyayahan ko ang lahat na tumayo at samahan po natin ang ating CGSPH worship team sa pagpupuri sa ating Panginoon. My heart is still fast, oh God, and I won't
praise and glory to God. So maraming salamat po sa ating CGSPH worship team sa pangunguna sa pagpupuri sa ating Panginoon. Ngayon po ay dadako na tayo sa pinaka-heart ng ating gawain, which is the message. So I encourage yung bawat isa na talagang i-ready natin yung ating puso't isipan at wag lang tayo talagang nakatutok kundi mag-engage din po tayo sa mga katulong yan sa atin para mas mag-grasp natin yung naisip ihatid sa atin ng ating Panginoon. And also kung wala pa yung mga invites natin, so tag them para hindi rin nila ma-miss out yung bonfire message na mapapakinggan natin ngayong gabi. So for our speaker, so she is one of the Primary 12 at CGS Las Piñas under Pastor Adel, a leader of leaders, part of media and music team, a life class teacher, and a professional. Let's welcome Tracy Louise Sim. Good evening po mga ka-Bonfire, and thank you rin po sa another privilege na pinagkalob sa akin nila Pastor, nila Ate Del at ng mga kapwa ko admin na mag-speak ulit at the same time i-share yung mga learnings na even I myself na natutunan ko during this past few weeks and sa mga devotions po natin. So bago po tayo magsimula, so tayo po ay manalangin po muna. So let us put ourselves in the holy presence of the Lord and let us pray. We praise you, Father God. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa araw na ito. Salamat, Lord, for giving us the opportunity para, Lord God, makakinig at malaman muli ang inyong mga salita. Lord, I pray na you guide me. Let your Holy Spirit be with me sa gabing ito. And I pray, Panginoon, na gamitin niyo po akong instrumento to spread your word, lalo na po sa mga kapwa ko kabataan, mga kananayan, mga katatayan. Ganun din po sa mga invites po ng bawat isa. Maraming pong salamat, Lord. We give you all the glory and praises. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ayan. So, praise God. So, bago po ako magsimula, may tatanong ako dito. Sino dito po yung mga panganay or firstborn? Sige nga po. Sige, i-raise hand or i-chat nyo dyan na panganay ako sa mga comment section. Kung hindi naman po kayo panganay, sino dito gusto maging panganay or nag-a-act as panganay, no, sa magkakapatid? Kasi meron po yan no, na daw hindi siya yung panganay, pero kung yung ano niya, yung way ng maturity niya is parang panganay. Pero of course, tonight, alam niyo po ba kung kayo po ay panganay or may desire na maging panganay, mabibless po kayo sa gabing ito. Kasi it's not about pagiging firstborn or panganay in literal sense, but in spiritual sense. Kasi po, sa verse na bubuksan po natin, so ini-encourage ko po ang lahat na tayo po ay may mga Bible, may mga notebook po sa ating mga tabi para po mag-take down notes po tayo. And also, I encourage everyone din no, na mag-invite at mag-tag ng inyong mga friends, family, colleagues, mga classmates, and so on and so forth, para makarinig at maging mabless din po sila sa ating message sa gabing ito. Okay po? So, ini-encourage ko po ang bawat isa na tayo po ay buksan po natin ang ating mga Bible sa Genesis. Ayan. So, nasa first book po yan ng ating Bible, no? Genesis 25, verses 29 to 33. Then, magja-jump po tayo ng chapter 27, verse 36. And then, magja-jump po tayo again, same book lang din po, sa chapter 32, verses 26 to 28. Ayan. So, basahin ko po muna yung Genesis 25, verse 29 to 33. So, sabi po dito, once when Jacob was cooking some stew, Esau came in from the open country, famished. He said to Jacob, "Quick, let me have some of that red stew. I'm famished." That is why he was also called Edom. Jacob replied, "First sell me your birthright." "Look, I am about to die," Esau said. What good is the birthright to me?
But Jacob said, "Swear to me first." So he swore an oath to him, selling his birthright to Jacob. Then, jump po tayo sa ating Genesis 27 verse 36. So sabi po dito, Esau said, "Isn't he rightly named Jacob? This is the second time he has taken advantage of me. He took my birthright, and now he's taken my blessing." Then he asked, Haven't you reserved any blessing for me?" Ayan. So, and then, jump po tayo sa third nating chapter, which is chapter 32, verses 26 to 28. Sabi po dito, "Then the man said, 'Let me go, for it is a daybreak.' But Jacob replied, 'I will not let you go unless you bless me.' Then the man asked him, 'What is your name?' 'Jacob,' he answered. Then the man said, your name will no longer be Jacob, but Israel, because you have struggled with God and with humans and have overcome." Ayan. So praise God sa ating salita ng ating Panginoon. So, ano lang po muna, quick recap about these verses po natin. So, ito yung panahon. So, kilala naman natin si Isaac, right? So, siya yung anak ni Abraham. Si Abraham, nagkaroon siya ng anak, si Isaac. And then si Isaac, meron siyang Isaac or Isaac sa Tagalog, Isaac sa Tagalog. So, meron siyang dalawang anak. So, kambal ito, si Esau at si Jacob. Ayan. So, syempre, sa pagkapanganak, no? So, ang naunang lumabas sa atin, pag unang lumabas, yan talaga yung panganay, 'di ba po? So, ang unang lumabas, si Esau, then the second born ay si Jacob. Kaya nga, sabi nga dito, yun yung tinatawag na birthright. Kasi sa panahon nito, kapag panganay ka, of course, you are the first in everything, 'di ba? Yung mana, yung transferring, 'di ba? Kahit naman ngayon pag sa monarch, 'di ba? Sa mga king and queens, 'di ba? Mostly, 'di ba, pag kung nagbabasa po kayo ng mga genre na ganon, mga monarchy, ganyan. So, ang panganay lagi ang first in line of throne, 'di ba? Or sa kanya mapapasa yung responsibility. So lahat, even yung mga ari-arian, madalas panganay yung mas may advantage. Yan. So sa atin ngayon, etong panahon na to, so nakita natin na etong kwento na to, ito yung panahon na because Esau sell his birthright, 'di ba? So inano niya nakita natin sa anong kapalit, 'di ba? So sa sabaw lang kasi stew is sa Tagalog sabaw, 'di ba? So ganun niya lang tinake yung birthright na yon. And kung makikita natin in the following chapters, 'di ba, andun na si Jacob, nag-act siya as Esau para makuha niya yung blessing galing kay Isaac. Kasi nga syempre si Isaac kasi magbibigay na siya or mag-grant na siya ng blessing, 'di ba? So and yung blessing na yon from Abraham napasa kay Isaac, then Isaac he will pass it to his sons, 'di ba? Or sino man yon. And ang nakakuha nun ay si Jacob instead na si Esau. And so on and so forth. Ano na yung nakita natin, parang at the first, parang grabe naman si Jacob kasi diniceive niya si Esau, 'di ba? So madaming nagre-react, "Kala bakit ganito? Parang gara naman, parang bad naman ng ginawa niya kasi diniceive niya yung tatay niya just to get the birthright." Pero some of us, we may think of it sana sa mga new pa lang sa pagde-devotion, nakikita na parang negative, 'di ba? Pero this time, let us go deeper dun sa totoong meaning nung kwento na to. And I want this to share with us kasi ito rin, at first, syempre nung mga una-una pa lang, no, akala natin ang pangat ng ginawa niya. Pero it's more than that. Kaya nga, ang topic ko po ngayon is attitude towards your birthright. Ayan. So pag sinabing attitude, it is how you respond, how you feel about it, how you act on it. Ayan. So, yan yung sinasabi nating attitude. So, what's your attitude towards your birthright? At ano po yung birthright na sinasabi ko dito? Hindi ito yung literal sense na panganay ka sa magkakapatid in physical, in biological sense. No? Hindi po. Instead, this is spiritual aspect. Wherein, ako po naniniwala ko na
pag may birthright ka, 'di ba? Ikaw yung una, 'di ba? Ikaw yung una sa lahat, lalo na sa kingdom ng Lord. And we are talking about who you are, 'di ba? As a disciple and a leader especially, no? So yung mga may birthright dito, tayo 'yon. Tayo yung may birthright. And that is being a leader and being a disciple, no? Kaya mahalaga po na how's your attitude? Alam natin ano ba yung attitude ko towards in this kind of privilege, in this blessing na tinawag akong panganay, na kung tutuusin tayo yung mga frontliners, no? Frontliners to win people, to extend the kingdom of God, no? So tayo po ba ay Jacob o tayo yung si Esau, no? Na kayang ipagpalit yung birthright na meron tayo. So dapat bilang mga disciple, hindi tayo ganon. Dapat andun yung willing tayo to really give importance sa birthright na meron tayo. Kaya nga po may nakita po ako ditong tatlong points, no? So what should be our attitude towards our birthright? So number 1, when you have the birthright, so to have a birthright, you must first desire it. 'Di ba po? I-desire mo talaga yung birthright na meron ka. Kasi in the first place, makikita natin sa verses na to, sa verses 29 to 33 ng chapter 25. Anong sinabi ni Jacob, 'di ba? First, sell me your birthright. So, may desire siya, 'di ba? To have that birthright. Kasi alam niya in a sense talaga na ang blessing mapapass down kay Esau Pero nakita natin na he himself may desire siya to have that birthright. 'Di ba? And nakita naman natin yung attitude ni Esau towards his birthright. Sabi nga dito, 'di ba? Sa verse na to, sabi nga ni Jacob, ano bang magagawa ng birthright na to sa akin, 'di ba? Kung tatagalogin natin, 'di ba? Kung maggutom naman ako, 'di ba? So sa atin, anong sense, anong ibig sabihin nun? Sometimes we tend to exchange the things that God has given us just for the sake of the temporal things, yung mga material na bagay. 'Di ba? We tend to neglect our role bilang disciple kasi nga busy ka, may need ka, 'di ba? Minsan andun dahil nga yung oras mo ay para sa pansariling benefit, 'di ba? You tend to really exchange or just ang dali sa atin na ibigay ng ipagpalit yung birthright na meron tayo. Which is hindi dapat ganun. Dapat tayo bilang mga disciple, we have the mentality like Jacob. No, na we really desire it. So when you say desire, sabi nga dito, we must be like Jacob. Being a disciple means first to really grab that blessing, and tayo bilang mga disciple, hindi natin dapat dinedespise. Kasi sabi nga sa verse, sa dulo ng verse na to sabi nga dito, then Jacob gave Esau bread and lentils too, and he ate and drank and got up and went on his way. Tapos may word dito, may statement na sinabi dito, so Esau despised his birthright. So pag sinabi mong despise, ayaw niya. 'Di ba? Hindi niya gusto yung birthright na meron siya. So imagine that, ayaw niya nung blessing. Siya mismo ayaw niya nung role, ayaw niya ng pagiging pagkapanganay niya. And makikita naman natin sa Book of Genesis kung paano binibless ang mga taong may birthright, 'di ba? So sa atin, we tend to become like that. Na ayaw natin ng responsibility, ayaw natin maging leader, ayaw natin maging disciple, 'di ba? Nagiging Esau tayo, 'di ba? Unlike Jacob na he really desire it, 'di ba? Sinabi lang sa kanya ng mama niya, 'di ba? So nakita naman na, anak, nung time na magbe-bless na si Isaac doon sa mga anak niya, sinabi niya, anak, magbibigay na ng blessing yung papa mo. Siguro kung hindi niya gusto yon, kung hindi niya dinidesire yung blessing na yon, aayaw siya Hindi siya susunod sa nanay niya. 'Di ba? Kaya nga, makikita ko dito, kapag gusto mo talaga yung role mo as disciple, kung gusto mo talagang sumunod sa Lord, 'di ba? Susunod at susunod kay. 'Di ba?
To desire, kalakip niyan is obedience. Kaya nga bilang mga disciple, huwag nating hayaan na ito lang yung ginagawa natin. Gusto mo ng salvation, pero anong ginagawa mo? 'Di ba? Gusto mo ma-save yung mga kaibigan mo, yung family mo, pero hindi mo sila sineshare ng gospel. 'Di ba? So, tandaan natin na kalakip ng pagkakaroon ng birthright is ikaw mismo gusto mo yung ginagawa mo. You desire, you love what you're doing, and you really give everything just to get it. 'Di ba? So, tandaan natin, ibigay natin yung pinaka-highest service, yung pinaka-highest, yung time, di ba, sa Lord. Kasi nga, kalakip ng pagde-desire natin is yung number 2, di ba? Once you desire it, syempre, number 2, you devote to it. O, pag sinabi mong devotion, di ba? Devote, di ba? Sabi nga, to devote means to commit fully sa calling ng Lord sa atin. Sabi nga, devotion is about consistency and persistence even when it getting tough. So ibig sabihin, kahit na may times na may challenge tayo, 'di ba? Kahit na minsan nararanasan natin yung hirap, 'di ba? Kasi totoo naman talaga sa pag-follow sa Panginoon, sometimes you need to really give up something. And sometimes, yung mga gini-give up natin, yung pa yung pinakagusto natin or yung desire natin. And at first, mahirap siya talaga. Pero when you devote to your birthright, 'di ba? You will do everything, 'di ba? Ang ine-exchange natin, hindi yung birthright, kundi ang ine-exchange mo or nile-let go mo, yung mga bagay na naghahadlang sa'yo sa birthright mo. So sabi nga dito, syempre, once we really devote ourselves as a disciple and leader, kasama dyan, syempre, yung effort, yung energy, yung time, and even your finances. Kasi nga devoted ka di ba? Alam mo sa sarili mo na leader ako, disciple ako, ito yung birthright ko. Ito yung binigay sa akin ng Lord, calling to ng Lord sa akin, kaya hindi ko dapat, 50% lang, yung finances ko sa akin lang yun, pero pag ibibigay ko na sa Lord, hindi na yan. Kailangan, konti lang, di ba? Hindi. Dapat lahat, sold out, di ba? That's being devoted to your birthright. Sabi ko nga dito, kaya nga, di ba, sa bilang mga disciple and leader, we should be consistent and do everything in our best effort to be used for God's glory. Huwag tayong maging isaw na sa huli magsisisi tayo dahil na give up natin yung calling natin, di ba? So sabi nga doon sa verse, sa chapter, sa chapter 27:36, di ba? Nagsisi siya, nagreklamo pa si Esau, di ba? Kasi nga nakuha na ni Jacob yung blessing of birthright. Sabi nga niya dito, Esau said, "Isn't he rightly named Jacob? This is the second time he has taken advantage of me. He took my birthright, and now he's taken my blessing." Diba? So, ganun, di ba? Parang misa tayo, ganun Lord, akala ko ba, i-bless mo ako, bakit ito yung nararanasan ko? Pero, ang tanong ba, ikaw ba, do you devote yourself, di ba? To your birthright. Kasi kalakip naman talaga ng birthright is blessing di ba? May napanood ko nga, sabi nga doon, many Christians only want to desire salvation. Diba? They just want to know Jesus, pero hindi lahat gusto mag-follow. Diba? Kasi sometimes you really need, when you follow the Lord talaga, you really need to deny yourself. Take up your cross, diba? Daily, diba? Araw-araw talaga, diba? Denying yourself daily. Take up your cross and follow Jesus. So that is being devoted to your birthright. Kaya nga tayo dapat, kung ano man yung nararanasan natin, kung may mga challenge tayo, sometimes let us evaluate ourselves. Do we really give fully ourselves to the Lord and His calling? Diba? Yung pagiging disciple mo, yung pagiging leader mo, or ngayon po, tinatawag ka ng Panginoon. Kung gusto mo na magkaroon ka ng freedom from the bondage of sin, yung pagkakaroon ng salvation, it's time to devote yourself. Diba? Huwag ka na yung kapag meron ka lang time, tsaka ka lang magse-cell group, tsaka ka lang magde-devotion, tsaka ka lang mag-morning prayer. Dapat,
let us be consistent, 'di ba? Let us decide. Let us choose tayo mismo ourselves consistently to follow the Lord and do what He requires us to do. And then sabi nga, 'di ba, huwag tayo maging isaw na sa huli magsisisi tayo dahil sa inayawan natin yung birthright natin. Sabi nga, 'di ba? Yes, the Lord and His Spirit is very gentle. Alam niyo po ba 'yan? Na the Lord is very gentle. And once na nakita ng Lord that we are irresponsible, yung parang, alam mo yun, yung parang hindi niya nakikita na you really give importance to your calling. Actually, sabi nga, 'di ba? Ang blessing transferable. Kasi nga, si Esau nga himself sa kanya na nga sana yun pero na-transfer yun kay Jacob. 'Di ba po? Though in the first place, it is already decided. Si Lord pa lang nag-decide na si Jacob na yung ano talaga, yung may blessing. Pero nakita natin, they still have a choice, 'di ba? To remain in the presence of the Lord or not. And nakita natin si Esau, 'di ba? Andun yung pinanindigan niya talaga, na ayaw niya talaga yung blessing na yun, 'di ba? So, kaya nga kailangan na wag nating hayaan na mawala. Andyan ka na, nandito ka na, nasa cell group ka na, nasa process ka na, 'di ba? Binibigyan ka ng opportunity to become a leader, or yung iba sa atin dito leader na pero below 6 pa rin. Dapat let's go to the next level. Level up natin yung ating pagsuserve sa Lord, and wag nating hayaan na matransfer pa, andyan ka na nga 'Di ba? Yung spirit, 'di ba? Kapag nakita kasi ng Lord na lax tayo, 'di ba? We are lax. Magfo-focus siya dun sa mga taong on fire, 'di ba? Huwag tayong lukewarm, 'di ba? Dapat kung mainit ka talaga, 'di ba? Sa Lord. Then, syempre as you devote to it, number 3, yield onto it. Pag sinabi mong yield, sabi nga dito, yielding means to submit everything and to let go of other things just to hold on to your birthright. 'Di ba? Nakita natin si Jacob noong time na in chapter 32, eto na kasi yung babalik siya dun sa Bethel nila. Nakita natin na alam niya, nakipag-wrestle siya, di ba? Sabi nga dito sa verse 26 to 28, in chapter 32, then the man said, "Let me go, for it is daybreak." Ito yung maganda sa sinabi ni Jacob Jacob replied, "I will not let you go unless you bless me." So imagine that, kung gaano siya ka-eager, ka-determined, 'di ba? Determinado talaga siya to get the fully, yung double portion of the blessing. Kasi binless na nga siya ng father niya Tapos ngayon, gusto niya pa yung blessing, 'di ba? Na galing dun sa man of God, 'di ba? So, sabi nga dito, when he wrestled to the man of God, sabi nga dito, "What is your name?" Jacob, he answered. Then the man said, "Your name will no longer be Jacob, but Israel, because you have struggled with God and with humans and have overcome." So imagine that, double portion of blessing na yun, di ba? So sa atin, makukuha mo talaga ang double portion of blessing. Doble, di ba? Ngayon, bine-bless ka na ng Lord. Alam mo ba? Good news yan. Pwede pa yung madoble. So you see, di ba? You see, ang galing ng Lord na, eto na nga, sobrang bine-bless na nga ako, tas idodoble pa. Di ba? Kasi nga, you yield unto it. So kapag ikaw talaga, hindi mo hinayaan na mawala pa sa yung birthright mo, if you hold on to it, 'di ba? Yung hindi mo talaga siya binitawan, the Lord will really bless you. And nakita natin, sabi nga dito, as a leader, ako personally, I've been in the presence of God, and nakita ko din talaga yung pag-level up ko at changes. Kasi nag-yield ako until then. Kahit may mga struggles, may mga challenges, I always tell to God na all glory to God talaga yun. Kasi I know na because nakita din naman ng Lord kung paano rin yung journey ko bilang disciple, hindi ko talaga siya binitawan. Kasi kung bibitawan ko ang Lord, ako talaga ang kawawa, 'di ba? Kaya kung tayo po nandito na tayo ang kawawa kapag umalis pa tayo. Nakita natin na itong verse din na ito, ako nakita ko dito na hindi lang siya yung blessing na yun for himself lang It is also about for the future generation. 'Di ba? Kung makikita natin si Jacob, 'di ba? He became Israel, yung new name niya, 'di ba? He is called Israel. Nakita natin sa mga susumunod na
books, 'di ba? Sa after ng Genesis, 'di ba? Exodus, nakita natin nagmultiply talaga, 'di ba? Yung descendants, yung promise na nagsimula kay Abraham, 'di ba? Kay Isaac, then ngayon na kay Jacob at yung mga descendants niya, yung 12 tribes of Israel. So imagine that, ganun yung promise ng Lord because He yielded onto the blessing, onto His birthright. So hindi siya for this present blessing. He is also after for the future generation. So sa atin, bilang mga disciple, wag lang tayong nagli-live sa present. Let us also look yung future natin. Lalo na, 'di ba, yung mga future generation. Naalala ko ngayon sinabi ni Naomi. Kaya ako sabi niya doon sa conference. Sabi niya doon, bakit ako eager to win people, to disciple people? Kasi ang thinking niya, hindi dahil para for the present na marami siyang leader. Hindi. Kundi ang tinignan niya, because yung mga magiging anak ko, sila yung magiging leader. 'Di ba? Yung mga apo ko, magiging leader sila. So kung ngayon, hindi ako magli-lead, hindi ako magde-disciple, ano na yung mga giging leader ng mga susunod kong mga generation, 'di ba? So nakita natin na itong ginawa ni Jacob, 'di ba? Yung time na nag-wrestle siya, hindi lang to dahil natatakot siya sa kapatid niya pag umuwi siya 'di ba? He also think of his descendants. 'Di ba? He also thinks of his family, his future generation, na dapat matanggap din yung blessing. And nakita natin yon, 'di ba? Kung paano pinalago, kung paano binless, at yung protection and security na binigay ng Lord kasi nasa kanya yung birthright, 'di ba? So bilang mga disciples, sabi nga sa conclusion, having your birthright is God's design for your life. It is a privilege that brings blessing, anointing, and fruitfulness in all areas of your life. Never neglect nor exchange your birthright for things that are temporary. Rather, desire, devote, and yield unto it. So, tandaan natin na itong birthright na to, nasa iyo na yan. Itong ngayon na nandito ka sa ating bonfire night, it also an evidence na you already desire the birthright. You already devote to it. And the only thing that you must do is to really persevere, yield onto it. Huwag mo nang hayaan na umalis ka pa dun sa birthright na meron ka. Nandiyan ka na ikaw na ay disciple. You are called to become a leader. So wag mo na po siyang bitawan pa. So yun lang po, I hope this lesson, nakita natin kung paano binibless ng Lord yung mga may birthright. Kaya nga sabi mo dyan sa comment section, I am the firstborn. Ayan. So, ikaw, may birthright ka na. Let us give importance to it and also transfer it as well sa mga taong na-win natin. Na sila rin maranasan din nila yung blessing na galing sa Lord. So, yun lang po. So, let us close in prayer. So, let us put ourselves in the holy presence of God. We praise you, Father God, Lord. Maraming salamat, Panginoon, sa araw na ito. Thank you for giving us, Lord God, the birthright. Salamat dahil alam ko hindi aksidente. And in the first place, Panginoon, binigay mo na to sa amin. Kaya Lord, we pray na we must always devote to it. Lord God, every day i-desire namin to and yield onto it, Panginoon. Lord, no matter what happens, Lord God, gamitin mo kami for your glory. And we pray, Lord God, na as you bless us, Lord God, ganun din, magiging blessing din kami lalo sa ibang tao. We give you all the glory and praises, Lord. In Jesus' mighty name we pray. Amen. So, thank you po mga ka-bonfire. So, salamat po sa gabing ito. So, I hope na marami po kayo natutunan. So, thank you. God bless. I just want more. I just want more. More of you, God. More of you, God. I just want more. I just want more. More
making room for you. Lord, I'm ready to open up my heart to receive not in part, but the fullness of who you are. Lord, I'm ready. I just want more. I just want more. More of you, God. More of you, God. I just want more. I just want more. More of you, God. More of you. I pour out all I have and lay down all I am. I'm making room for you. But Lord, I'm ready to open up my heart to receive not in part, but the fullness of who you are. Lord, I'm ready. I just want more. I just want more. More of you, God. More of you, God. I just want more. I just want more. More of you, God. More of you, God. Come and reach into my heart. Come and heal every part, Lord. I want more of you. Just one touch from your robe, still weakness from my bones. Oh, I need more of you. Come and reach into my heart. Come and heal every part, Lord. I want more of you. Just one touch from your robe, still weakness from my bones. Oh, I need more of you. Come and reach into my heart. Come and heal every part, Lord. I want more of you. Just one touch from your robe, still weakness from my bones. Oh, I need more of you. I just want more. I just want more. More of you, God. More of you, God. I just want more. I just want more. More of you, God. More of you, God. I just want more. I just want more. More of you, God. More of you, God. I just want more. I just want more. More of you, God. Come and reach into my heart. Come and heal every part, Lord. I want more of you. Just one touch from your robe, still weakness from my bones. Oh, I need more of you.
praise and glory to God po sa message na pakinggan natin. So maraming salamat kay Tracy sa message na inihatid niya. So nawa ang bawat isa sa atin, no, yung mga natutunan natin, wag lang natin sarilinin, kundi ibahagi natin ito through our online platform. So ini-encourage ko yung bawat isa to share our takeaways using This these hashtags. So, praise God and salamat po sa lahat na nakasama namin tonight sa ating bonfire. So, salamat po sa ating mga pastors, yung mga primary leaders natin, yung mga disciples natin dyan. And kung invites ka na nandito ngayon, we pray na ma-involve ka rin sa ating mga online cell group. So, may mga cell leaders po dyan sa ating comment section. Pwede ka pong mag-reach out or mag-message sa kanila. And pwede rin sa page ng CGS Philippines. So, salamat sa lahat na nakasama namin tonight. So, continue po na supportahan ng ating CGS Philippines Bonfire Facebook page, yung ating CGS Philippines Facebook page, yung ating YouTube channel, TikTok, and Instagram. Itong mga social media accounts po natin, let us make sure na minamaximize natin ito all for God's glory. And we encourage din po lahat ng mga ka-bonfire night natin na nakasubaybay ngayong gabi. Huwag din po tayong mawawala sa ating simbahay online worship this coming Sunday 6 a.m. So huwag nating hayaan na replay tayo. No? So ito, once a week lang, then hindi pa mako-consume yung buong Sunday, kundi ilang oras lang ito. No? So 6 a.m. in the morning, sikapin natin na Saturday pa lang, prepare na natin yung ating mga sarili. Talagang ibigay natin yung best natin para makadalo tayo, makapagsamba tayo kay Lord ng live. So i-ready natin yung ating hindi lang spiritual kundi physical natin para makabangon tayo ng umaga at sama-sama po tayo mapagpala sa message na ihatid ng ating pastor, Pastor Rami Henares Jr. So, Thank you and God bless.